Good morning guys. Nandito kami sa Austria. Ayan. Kakagising ko lang. Tingnan mo, medyo makalat pa ang aming higaan. Tapos, ang makikita mo sa umaga pagising mo, ganito guys. Tingnan nyo guys. Ayan o. Grabe, full of snow. Ay, teka lang. Oh, nag-snow na. Wala na maklaro ang bahay. Oh. Tanawa na oh. My God, oh. Kita ninyo guys, full of snow. View namin guys dito sa aming room. Yan. Tapos, ayan, punta tayo dun sa, kabila. Ayan. Ito yung apartment pala namin. Ayan. Oh. Oh, diba? Oh, tingnan nyo, oh. Oh, wow. Full of snow. Ang amo akardo tuwara sa kilid. Pero, di may makabiyahe kung ingani kuan na nag-snow. Guys, kakatapos ko lang maligo at mag-prepare na tayo ng ating breakfast. Yan siya. Mag-init muna tayo ng kape. Ayan, magluluto lang ako ng itlog. Itlog na dyan ang madali-dali, basta pamahaw. Yan o. Ayan, breakfast muna kami guys. Ayan. Yan lang yung pagkain namin sa breakfast. Dahil nag-rent lang kami ng few days dito sa apartment dito sa Austria. Para naman ma-experience namin yung snow. Kain po tayo. Pak ng aking boots. Tsaka may naglilinis pala ng karsada na ayan oh. Dahil medyo makapal na yung snow. Wow, grabe oh. O ayun oh. Naririnig nyo guys. Merong naglilinis doon. Ayun, nasa kabilang kanto na. Ayan oh, ang ganda ng white Christmas tree. Ito pala siya. Yun. Yun yung naglilinis ng snow. Oh, ayun oh. Wow! Maka-amaze, Jude. Grabe, oh. Tugno siguro ning langgam ba?